Bakit parang kahit anong gawin ko? Mali! Bakit sila binibigyan mo ng pagkakataon? Bakit ako hindi? Nagdasal ako sa'yo! Hoy! Yung bangka magnanakaw! Tulong! Tulong! Magnanakaw yan! Hoy! Ano ba? Bitawan nyo nga! Ano yan? Hoy! Yung bangka magnanakaw! Tulong! Tulong! Magnanakaw yan! Hoy! Kaya, ito na po yung bag ninyo. Iho, maraming salamat sa'yo. Wala nga naman po. Sa susunod po, mag-iingat po kayo. Marami po talagang magnanakaw dito. Oo, Iho. Maraming salamat ulit. Napakabait mong tao. Inisip ko lang po kasi napakakailangan niyo po. Oo, Iho. Kailangan ko talaga to. Maraming salamat sa'yo ulit. Wala ho yan. Basta ho, mag-iingat na ho kayo. Sige ho, mauna na po ako. May interview pa po kasi ako. Sige, Iho. Maraming salamat ha. Mag-iingat ka. Brian, ma-interview ka na naman bukas, no? Oo nga, Chris. Pangilang interview mo na yon? Ewan ko. Hindi ko na nga mabilang. Alam mo, tol, tiyaga lang, darating din yan. Lagi nyo na lang sinasabi yan. Eh, anong gusto mong sabihin namin? Tol, wala na. Sumuko ka na. Baliw, ba't naman kita sasabihan ng ganyan? Ako ngayon nagpapalakas ng loob sa'yo. Eh kasi naman, parang wala rin naman kasing nangyayari. Maghintay ka lang, tol. May tamang trabaho din para sa atin. O siya, sige, mauna na ako. May bibilin pa ako sa palengke. Sige, mag-iingat ka. Sige. Hello, Brian. Ako, Chris. Napatawag ka. Tol, alam mo ba, natanggap na ako sa kumpanyang ina-applyan natin nung nakarang linggo. Talaga ba? Masaya ako para sa'yo. Tagal mo rin hinintay niyan, ha? Yung makahanap ka ng trabaho. Oo nga, tol. Salamat sa Diyos at tinupad niya ang matagal kong hinihiling. Siya nga pala, ikaw ba, tol? Hindi ka ba tinawagan? Hindi nga eh. Pero hayaan mo na. Baka hindi yan para sa akin. Huwag kang mag-alala, tol. Makakahanap ka din sa tamang panahon. Sana nga. Tara, tol. Kain tayo sa labas. Libre ko na. Total, magkakaroon naman ako ng trabaho. Sige ba? Sandali lang. Magpapaalam lang ako kay nanay. Sige, tol. Kita-kits na lang mamaya. Sige. Chris. Salamat nga pala sa libre mo. Nabusog ako. Wala lang yun, tol. Bagay ko lang din naman sa yun kasi sinasamahan mo ako kapag kailangan kita. Kaya mo, pag ako naman yung nakahanap ng trabaho, ililibre din kita sa mas mahal pa. Sus, ang yabang mo naman. Sorry kung ito lang yung kaya kong ilibre sa'yo ngayon. Ano ka ba? Siyempre biro lang. Kaya mo, ako naman yung babawi sa'yo pag ako yung nagkaroon. Sumama ka na sa amin. Ano ba? Wala namang kaming masama sa'yo. Bitawan nyo nga ako! Sabi nga ayoko nga eh! Sumama ka na. Sumama ka na para hindi ka masaktan. Ano ba? Bitawan nyo nga ako! Ano? Ano ba? Ayoko Hoy, nga! sandali nga lang. Ano ba ginagawa nyo? Bitawan nyo nga yan. Huwag mo lang sagot yan. Pwede ba? Huwag kang makialam. Umalis ka na! Ano yan? Ato ka! Ano? Ano? Mga takot pala kayo eh. Miss, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, kuya. Pasensya ka na ha. Dahil sa akin, napaaway ka pa tuloy. Huwag mo intindihin yun. Ang mahalaga ligtas ka. Salamat. Rizal nga pala. Brian,
Nice to meet you din, Rysel. Sige na, mauna na ako. Salamat ulit ah. Sige, mag-iingat ka. Tara, Chris. Oo na, nandito ka na pala. Kumain ka na ba? O ba, Nay? Kumain na po kami ni Chris. Nilibre niya po ako. Mabuti naman kung ganun, anak. Anak, bakit parang ang lalim ng iisip mo? Kasi po, Nay, may tinulungan po ako kanina. Sino naman yun? Sa pong babae, Nay. Binabastos po siya ng 2 lalaki kanina. Ano? Baka naman napaaway ka, anak. Nasaktan ka ba? Ayos lang po ako, Nay. Ang mahalaga, nailigtas ko po yung babaeng binabastos kanina. Sa susunod, anak, ha? Mag-ingat ka. Opo, Nay. Nay. Sa tingin niyo ba, may halaga yung ginagawa nating mabuti? Kahit wala namang kapalit? Oo naman, anak. Paano kung ikaw na mismo yung naghihirap? Eh di mas lalo. Dahil kapag mahirap ang buhay, mas maiintindihan mo kung gaano kahalaga ang kahit kaunting kabutihan. Baka hindi mo pa nakikita kung para saan ka ginagamit ng Diyos. Paano niyo naman po nasusiguro, Nay? Paano kung ginusto niya talaga yan? Ginusto niya talagang pahirapan ako. Hindi mo pa naiintindihan sa ngayon, anak. Pero balang araw, mas maliliwanagan ka rin kung bakit nangyayari ang lahat ng ito sa'yo. Ay! Teka lang ho. Ako na ho dito. Huwag na iho. Kaya ko naman to. Saan niyo ba ito dadalhin? Doon lang sa kabilang kasada. Sige, Tay. Ako na po. Ayun na po kayo. Dito na lang iho. Hindi ka ba nagmamadali? Pang bis na bis ka pa naman ah. Job interview po ako, Tay. Eh bakit mo pa ako tinulungan? Ayan nyo na ho yun, Tay. Choice ko naman nung natulungan kayo. Tsaka hindi naman ho siguro mawawala yung interview dahil lang sa tumulong ako. Mabuting bata ka. Salamat iho. Sige ho, Tay. Mauna na ho ako. Sige iho, mag-iingat ka. Sige ho. Okay. Ayos na ho ba kayo? Wala na akong perang pambayad sa gamot ng nanay ko. Hindi ko alam kung saan ako kukuha. Ano ho ba? Ito po ate, tanggapin ninyo. Naku, huwag na. Nakakahiya naman. Sige na po, kuhanin nyo na po ito. Baka kailangan mo rin yan. Opo, pero mas kailangan nyo po ngayon. Kahit konting halaga lang po ito, pero sana po makatulong. Maraming salamat. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Wala nga naman po. Siya nga pala, anong pangalan mo? Brian po. Brian. Hindi
din kita makakalimutan. Sige po, mauna na po ako. Salamat, Brian. Mag-iingat ka. Lord, wala na akong natira sa akin. Pero sana nakatulong ako para sa iba. Lord, hindi ko na alam kung tama pa ba ang ginagawa ko. Wala akong trabaho. Wala akong pera. Tapos nagbibigay pa ako. Ang tanga ko siguro. Pero, hindi ko kaya makita silang nangangailangan. Tapos lalampasan ko lang. Kung ito talaga ang gusto mong gawin ko, bigyan mo muna ako ng dahilan. Kahit isa lang. Kasi hindi ko na alam kung para saan ako. O anak, Nay, pauwi ka na pala. ano po? Kaawang ka ng Diyos. Bakit parang ang tamlay ng mukha mo? Wala po, Nay. May iniisip lang po. May problema ba, anak? Nay, bakit parang kahit anong gawin ko, wala pa rin nangyayari sa akin na maganda? Anak, hindi ibig sabihin na wala kang nakikita, wala nang nangyayari. Minsan, kailangan mo lang maghintay ng tamang panahon para sa'yo. Yun na nga, Nay. Hanggang kailan ako maghihintay sa tamang panahon na yan? Habang nabubuhay ka, anak, may pag-asa pa. Pero paano, Nay, kung wala na talaga? Anak, may dahilan ng Diyos sa bawat paghihintay. Tandaan mo yan, anak. Bakit ka nga pala na ganyan tumambay ngayon? Day off mo ba? Oo. Tsaka, ngayon lang naman tayo makakapag-banding. Buti ka ba? Busy ka na sa work mo. Samantalang ako, eto, naghihintay pa rin. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Meron at merong darating, tol. Sana nga. Siya nga pala, tol. May nabalitaan ako. Ano naman yan? May isang babae ka daw na tinulungan sa ospital. Paano mo naman nalaman yan? Kilala ko yung babaeng tinulungan mo. Ano nangyari? Gumaling na yung nanay niya. Kala niya, hindi niya na mapapagamot yung nanay niya. Pero tinulungan mo siya. Talaga? Buti naman gumaling na yung nanay niya. Pero at least, di ba? May magandang napuntahan yung pera niya. Napakamatulungin mo pa rin talaga, no? Kahit na mismong ikaw, walang-wala na. Kaya nga nakakatuwa eh. Na ano? Na may magandang nangyayari sa kanila. Siguro, yan ang di mo napapansin. Habang hinihintay mong may magandang mangyari sa buhay mo, may magandang nangyayari dahil sa'yo. Pero ako kaya, kailan kaya may magandang mangyayari sa akin nang dahil sa iba? Baka bago ibigay ng Diyos ang mga gusto mo, ikaw muna yung ginagawa niyang instrumento sa mga gusto ng iba. Hindi ko alam. Hindi ko pa rin get sa Lord. Unfortunately, we decided to move forward with another candidate. Another candidate? Palagi na lang. Lord, ano ba talagang plano mo sa akin? Ano ba talagang plano mo sa buhay ko? Seryoso? Bakit parang kahit anong gawin ko, mali?
Nag-aaral ako. Nagtrabaho. Nagdasal ako sa'yo. Ano pa bang gusto mo sa akin? Sabihin mo naman oh. Bakit sila? Bakit sila binibigyan mo ng pagkakataon? Bakit sila binibigay mo yung gusto nila? Bakit ako hindi? Masama ba akong tao? May ginawa ba akong mali? O baka wala ka naman talagang plano para sa akin? Oo, tama. Wala ka naman talagang plano. Kasi kung meron, bakit ako lang yung nahihirapan? Pagod na ako, Lord. Pagod na akong sabihin sa sarili ko na darating din. Pagod na akong maghintay. Pagod na akong maniwala na may dahilan. Kahit isang dahilan lang kung bakit kailangan ko pagdaanan lahat ng to. Kasi hindi ko na alam kung saan pa ako pupunta. Hindi ko na rin alam kung para saan pa ba ako. At ang pinakamasakit, hindi ko na rin alam kung may mahihintay pa ba akong maganda sa buhay ko. Brian, Chris, bakit ka nandito? narinig ko lahat ng sinabi mo, Brian. Huwag mo akong kaawaan. Hindi kita kinakaawaan, tol. Eh bakit ka nandito? Kasi ayaw kong mag-isa mo lang dalhin lahat ng yan. Alam mo, tol, pwede kang magalit sa Diyos. Pwede kang magtanong. Pwede kang umiyak. Pwede kang magalit. Pero wag mong iisipin na dahil hindi mo nakikita ang plano niya, ang ibig sabihin nun, wala na siyang plano para sa'yo. Eh paano kung wala na nga talaga? Huwag mong sabihin yan, Brian. Bawat nangyayari sa atin ay may dahilan. Hindi dahil naghihirap ka ngayon, wala ka ng patutunguhan. Hindi mo kailangang malaman ngayon kung saan ka dadalhin. Ang kailangan mo lang malaman kung para saan ka lumalaban ngayon. Paano kung hindi ko na kaya? Libre lang magpahinga. Pagkatapos mong magpahinga, bangon ulit. Salamat, tol. Baka gutom lang yan, kaya ka galit. Tara, kain tayo. Tara sa loob. Sige. Lord, hindi ko pa rin maintindihan. Pero susubukan ko pa rin magtiwala. Dahan-dahan ka lang ha. Baka mabinat ka. Dali. Dahan-dahan lang, mahal. Anong nangyari sa akin, mahal? Mahabang kwento, mahal. Ang mahalaga, nakauwi ka na ngayon. Alam mo, mahal, muntik na akong mawalan ng pera noon na pangpagamot sa'yo. Bakit naman? Hinhold up ako ng isang lalaki. Ang alam ko, hindi ko na makukuha yung pera sa kanya. Ganun ba, mahal? Paano mo nakuha yung pera? May tumulong sa akin na lalaki at hinara niya magnanakaw. Talaga ba? Napakabait naman ng taong yun. Sana, pag gumaling ako, makapagpasalamat ako sa kanya. Sige, mahal, hanapin natin siya pag gumaling ka na. Tara na sa loob para makapagpahinga ka na. Sige, mahal. Tara. Dahan-dahan po.
Ano mahal, nabusog ka? Oo, mahal. Sarap ng pagkain nila. Kumain tayo ulit dun, ha? Oo mahal, basta ikaw. Teka lang mahal. Para sa yung lalaking tumulong sa akin noon. Tara, lapitan natin. Sige. Iho, Sir, kayo po pala. Kamusta po pala kayo, sir? ayos lang naman ako. Ryan, siya nga pala. Asawa ko si Ruby. Magandang araw po, ma'am. Magandang araw din sa'yo. Dahil sa'yo, itong asawa ko ni pagamot ko. Kundi dahil sa'yo, hindi ko alam kung saan ko kukuha ng pera kapag hindi nabalik yung bag ko. Hoy! Yung bag ko! Magnanakaw! Tulong! Tulong! Magnanakaw yan! Hoy! Kuya. Kuya, ito na po yung bag ninyo. Iho, maraming salamat sa'yo. Masaya po ako dahil magaling na po yung asawa ninyo. Napakabait mong bata. Kaya, deserve mo na makabawi kami sa'yo. Nako, hindi na po, ma'am. Malaking bagay na po yung pasasalamat ninyo. Hindi, Iho. Gusto lang talaga namin makabawi sa'yo. Oo nga naman, Brian. Isa nga pala, nabanggit mo sa akin noon na job interview mo. May trabaho ka na ba? Nako, wala pa nga ako, sir eh. Sa katunayan yan, hindi ko ako natanggap nung araw na yun. Tamang-tama. May malit akong business. Gusto kitang kunin. Ako po? Oo, ikaw. Bakit naman po ako? Yun lang paraan para makabawi ako sa'yo, Iho. Dahil sa araw na ninakawan ako, hindi lang bag ang nibalik sa akin, kundi pag-asa. Habang hinahanap ko ang pagkakatiwalaan ko, ikaw ang nahanap ko. Sir, Baka ito rin yung sagot sa matagal mo nang hinihintay. Lord, ngayon ko lang naintindihan. Akala ko, kailangan ko munang magkaroon bago ako maging instrumento. Akala ko, kailangan ko munang magkaroon ng pera bago ako makatulong. Kailangan ko munang magkaroon ng trabaho bago ako magkaroon ng halaga. Pero mali pala. Kahit wala ako, may kaya pa rin akong ibigay. At baka yun ang dahilan kung bakit ako pinaghintay. Hindi parang wala akong matanggap, kundi parang matutunan kong maging biyaya kahit wala akong hawak. Sige na, mamamasal kami ng asawa ko. Sabihin mo lang kung interesado ka sa trabaho. Ito pala yung contact number ko. Sige po, sir. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo. Sige, Iho, mag-ingat ka rin ha. Brian? Brian! O Rysel, kamusta? Mabuti naman at natatandaan mo pa ako. Oo naman. Yung mga lalaki palang nambastos sa akin, inutusan lang sila ng boyfriend ko para ipunta ako sa kanya. Yun kasi yung araw na tumakas ako at nakipaghiwalay. Talaga? Tarantado pala yung boyfriend mo eh. Buti na lang, tinulungan mo ako nung araw na yun. Kundi, baka kung ano nung ginawa sa akin ng boyfriend ko. Teka, boyfriend mo? Kayo pa rin? Siyempre hindi na. Ex ko pala dapat. Sorry. Kala ko kayo pa eh. Magagalit na sana ako sa'yo. Pero, alam mo, kundi dahil sa'yo, baka di pa rin ako pinakawalan ng ex ko.
Bakit naman? Mahabang kwento. Pero salamat ulit. Di ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Wala yun. Tsaka lalaki ako. At babae ang nanay ko. Hindi ko dapat hinahayaang bastusin ng mga babae. Nax, bait mo naman. O siya, sige. Kumain na lang tayo. Libre ko na para kahit sa ganong paraan, makabawi naman ako sa'yo. O sige, tara. Tama-tama. Gutom na rin ako. Tara. Nay, mano po? Bakit ngayon ka lang? Nay, Bakit anak? May problema ba? may trabaho na po ako, Nay. Talaga anak? Sabi ko sa'yo darating at darating din yan. Naalala ko dati yung sinabi ko sa Panginoon na bakit parang walang magandang nangyayari sa buhay ko. Ngayon alam ko na. Hindi niya pala ako pinaghintay. Ginamit niya muna ako para maging sagot sa panalangin ng iba. Proud ako sa'yo anak. Kasi kahit ilang beses kang nawalan ng pag-asa, hindi ka pa rin sumuko. Akala ko noon, malas ako. Pero ako pala ang ginawa niya magandang dahilan para sa iba. Salamat po sa inyo, Nay. Dahil nandito po kayo palagi para sa akin. Pangako po, babawi po ako sa inyo. Nandito lang ako palagi sa'yo anak. Proud na proud ako sa'yo. Lord, dati lagi kitang tinatanong kung kailan magiging maganda ang buhay ko. Ano ba talagang plano mo sa akin? Ano ba talagang plano mo sa buhay ko? Seryoso? Bakit parang kahit anong gawin ko, mali? Nag-aaral ako. Nagtrabaho. Nagdasal ako sa'yo! Akala ko, hindi mo ako pinapakinggan. Ilang beses akong nagalit sa'yo. Bakit sila binibigyan mo ng pagkakataon? Bakit sila binibigay mo yung gusto nila? Bakit ako hindi? Masama ba akong tao? Kasi akala ko nakakalimutan mo ako. Pero mali pala ako. Kasi noong araw na akala ko ordinaryong araw lang, may asawang kailangan magamot. Iho, maraming salamat sa'yo. Wala nga naman po. Sa susunod po mag-iingat po kayo. Marami ho talagang magnanakaw dito. Oo, Iho, maraming salamat ulit. Napakabait mong tao. Inisip ko lang po kasi napakakailangan niyo po. Oo, Iho, kailangan ko talaga to. Maraming salamat sa'yo ulit. May babaeng kailangan malayo sa kapahamakan, dulot ng boyfriend niya. Sumama ka na para hindi ka masaktan. Ano ba? Bitawan niyo nga ako! Ano ba? Ayoko Oy, nga! sandali nga lang. Ano ba ginagawa niyo? Bitawan niyo nga yan. Huwag mo lang sagot yan. Pwede ba? Huwag ka nga makialam. Umalis ka na! Ano yan? Ato ka! Ano? Ano? Mga takot pala kayo eh. May matandang hindi kayang dalhin mag-isa ang daladala niya. Ay! Teka lang ho. Ako na ho dito. Huwag na iho. Kaya ko naman to. Saan niyo ba ito dadalhin? Doon lang sa kabilang kasada. Sige tay, ako na po. Tayo na po kayo. May anak na kailangan ipagamot ang kanyang ina. Opo ate, tanggapin ninyo. Naku, huwag na. Nakakahiya naman. Sige na po, kuhanin niyo na po ito. Baka kailangan mo rin yan. Opo, pero mas kailangan niyo po ngayon. Kahit konting halaga lang po ito, pero sana po makatulong.
Maraming salamat. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. At kailangan nila ng isang taong tutulong. At ako pala yung nilagay mo doon. Akala ko wala akong matatanggap. Hindi ko pala napansin na ako mismo ang ipinadala mo. Minsan pala, kaya walang magandang nangyayari sa'yo. Kasi ikaw mismo yung magandang nangyayari para sa iba. At siguro, kaya hindi mo muna binigay ang mga hinihiling ko. Kasi may ibang tao palang mas nangangailangan. Salamat Lord. Naiintindihan ko na. Salamat kasi ako ang ginawa mong instrumento para maging biyaya sa iba.